Kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gaggy Barry, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gaggy Barry, feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Kung ikaw ay magiging may-ari o CEO ng isang kumpanya. Ay, wow! Tapos mamamatay ka na. Ay, grabe ka naman! Kung lang naman. Okay. O sino sa mga love radio DJs ang papamanahan mo nung kumpanya mo at bakit? Well, I would say it's Totoy Bato. Ay, the Midnight DJ. Oo, hindi mo natanong kung anong kumpanya ang pagmamay-ari ko. Ano? It's the Sagip Iha Foundation. Yan! Nakakabayan na. Hindi, Sagip Iha, kasi ang ginagawa namin ay we provide youthful services. Anong serbisyo naman yan? Yun na yung sikreto. Mga CEO na lang yung nakakaalam. So si Totoy Bato, kasi nakikita ko dito si Totoy Bato, parang yung shift niya hanggang 12 midnight. Awa. Tapos active pa yan sa Facebook hanggang mga 4 a.m. Ay, masipag. Oo, nagre-reply pa yan sa story mo ng mga around 6 a.m. So, yan yung mga kailangan pinamamanahan, yung tipong hindi natutulog. Ay, grabe naman diba? pala ang Totoy Bato. Oo. Uy, boy, pindot, ano yung sinasabi mo? Ikaw ba, sino ang pamamanahan mo ng kumpanya if ever meron kang Robin Siena Company? Sino ba? Wala na lang. Oo, kasi feeling ko walang tutumba sa pagiging hardworking ko. Ay, wow. Oo naman. Ako, kitang-kita ko kung gaano ka ka-hard working. Oo, hard na hard talaga. Sobrang ako. hard. Never kang naging soft. Tsareng lang. De, usapang trabaho kasi tayo ngayon. Oo. 'Di ba? Bilang ang mga Pilipino, kahit sabihin natin na tamad yang mga yan, masisipag kaya tayo. Totoo yan. Talagang stand out tayo kapag trabaho ang pinag-uusapan. Totoo. O kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang uri ng Katrabaho! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga pabuhat. Happy Friday, guys! Happy Friday! Oh! Happy Friday! Uy, Konyo Bicolano, nasubmit mo na ba yung mga pinapa-email ni boss? Okay na. Actually, yung file na lang ni Robin Siena yung hinihintay. Ayan, na-send ko na. Uy nga pala, Jessa, ha? Yung report daw, kailan mo daw isasubmit, sabi ni boss. Hala! Sa akin ba assigned yun? Hala, hindi ako aware, girl! Oo, Jessa, last week pa sinabi yun ni boss, Hala, hindi ako aware. Mar, pwede bang isabay mo na lang sa submission mo? Bawi ako next week, promise. Ba yun? Ang dami ko talagang ginagawa. Ba Ang dami. Sige na, isasabay ko na. Thank you. Uy, guys, tara early out mamaya. Total Friday, ano siya? Tara! Uy, yung totoo, Jessa. Bakit? Ang daming gagawin tapos early out. Relax, hindi ko kayo pinipilit. O sige, ako na lang mag-early out. Bye! Kapal mo. Ayan. Shout out sa mga katrabaho mong hindi lang pabuhat sa ML, pabuhat din sa trabaho and all. Ay, nako. In short, mga pabigat. Yan, legit yan. Ay, nako. Alam mo ako, okay lang sa akin na makabiruan ko yung mga katrabaho ko. Ayan. Pero pagdating sa trabaho mismo, ayoko ng mga ganito. Oo, kasi totoo yan Parang you get what you also sense. Kung anong nakapaligid sa'yo, kumbaga nahahawaan ka din, contagious. Ayoko rin nung ganito kasi mas okay na surrounded ako ng masisipag. Oo. Kahit hindi ako ganun kasipag, nai-inspire ako na, ay, nakakahiya naman, sige magsisipag din ako. Totoo. At saka maliban dun sa sinabi mo, Konyo Bicolano, na nahahawa ka, damay ka talaga. Siyempre, yung hindi niya nagawa, yung iba yung gagawa. Legit yan. O diba, panira ng buhay. Work ethics talaga is very contagious. Totoo. Diba? Ay, nako, anyway, that's number 1. Puro naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga Ghost Employee. Good afternoon, guys! Guys, good afternoon. Kumpleto na ba? Kumpleto na ba tayo para sa meeting natin? Yep. Goods na tayo. Teka, Robin Siena, bakit ba tayo biglang may meeting? Ayun na nga kasi may biglang pinapagawa si boss. Tsaka dapat daw matapos daw natin today. Napaka-imposible nun. Imposible yun. Hello, marami pa tayong ginagawa. Mukhang di kaya yan. Ay,
guys, I suggest maghati-hati tayo ng gagawin. Tapos i-priority natin yung pinakamahalaga. Prioritize. Ay, ganun ba? Ang pinakamahalaga para di tayo ma-stress. Tapos, kalmahan nyo lang. Ganyan. Oo nga, ang ganda ng suggestion mo. Diba? Pero, sino ka ba? Oo nga, sino ka? Sino ka? Parang ngayon lang kita nakita dito sa office Ay, ako si Jessa, guys. Ano ba yan? Grabing glow up ko ba? Hindi niyo ako nakilala. Jessa, ikaw pala yun. Akala namin na si Santi ka na. Ay. Paano? Once a week ka lang kung pumasok dito sa office Ay, eh. talaga ba? Ayan. Actually, pinaparinggan natin ngayon yung ilang mga kabisyo nating empleyado na Awa. nasa bakasyon ngayon. Kasi once a week lang talaga sila sa office. Ay, grabe. Di mo alam kung mapapasana all ka o ano eh. Ano Oo ba nga yan? eh. Nakakaya kayo. Yeah, literal na ghost employee sila kasi pawala-wala din sila and all. Oy, pero kabisyo, okay yung kalma lang eh. Kalma sa Awa. trabaho. Pero kapag work lang din. Sabi nga nila, Totoo. work harder para may pang-party harder ka. Yan. At higit sa lahat, dapat talaga i-appreciate natin yung mga trabaho natin. Totoo Kasi yan. maraming walang may trabaho. Tama. Diba? Kaya para sa mga nagre-reklamo dyan, Oo. dahil hindi nasasahuran ng maayos, go lang. Hanggang reklamo lang naman tayo. Oo. Oo, naniniwala pa rin ako na meron pa ring light at the end of the tunnel. Malay Awa. nyo, 'di ba? Sa kasisipag nyong ganyan, ikaw pala yung nawawalang anak ng CEO. Oo. Oh, 'di ba? Diba? Tsaka sabi nga nila, lahat naman ng mga paghihirap, Oh. sa dulo, may sarap. Sarap nun. Ay, naku, siya kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung katrabaho mong paborito mo. Yun. Kasi mahal mo na. Yee! Shoutout natin yan. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Ayan, at dahil nga buwan ng pag-ibig ngayon, syempre buwan ng Love Radio Tama. yan. At hindi lang Love Radio ang may pasabog. Kasi ang buong MBC. Yan, ang Manila Broadcasting Company ay may panibagong milestone na naman. Yan. 4 na araw na lang, no? 4 na Sabi dito, araw na 4 lang. days, 6 hours, 6 minutes, and 51 seconds. Sabay-sabay natin isisigaw ang Sama-sama Tayo Pilipino! Wow! Exciting. Ayan, abangan mo sa website ng Love Radio Manila kung ano yung mga updates namin. So, malay mo, mamigay kami ng pera. Oo. Uy, may mga naririnig din akong teaser sa radyo, ha? Ay. Yung mga parang may mga Dear Love. Ay! Wow, talaga mga pasabog yung ganyan, no? Kala ko magre-resign ka na Ay, eh. hindi pa. Siya, kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi, pare. Awa! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!